Hi YouTube! Welcome back to my channel. And so, what I'm going to do right now, since it's February, usong-uso ngayon yung paggawa ng mga prom look. So without further ado, let's proceed to how I achieve this look. My lips. So ngayon, diretso tayo sa foundation. Ay, hindi pala. Primer pala. Disclaimer lang guys, ginagawa ko itong makeup just for fun. I'm not a professional makeup artist. And, ayun, gusto ko lang mag-makeup. So, yung ginagamit kong primer is, ano ba to? Wet n Wild Primer Base Tint. Basta, Wet n Wild Primer. So, ako, nilalagay ko sa buong area ng face yung primer. Para sa ito primer? Para mag-primer ko. Sure, primer din ako skin. Ano ba? Anyways, that's... Let's proceed with the foundation. So, ilalagay ko yan sa mukha ko. Sinabi ko na ba? Nag-disclaimer na ba ako? Disclaimer again, kung hindi ko man nasabi ng disclaimer ko, hindi pa ako professional makeup artist. Ginagawa ko lang to for the sake of the love and the passion for makeup. So, kung may mali man kayong mapuna, comment down below para naman makorek pa rin yung sarili ko. So, of course, lalagyan natin yung lieg. Kahit wala akong lieg, guys. Maglalagay ako sa lieg. Ipupush kong may lieg ako. Push ko yan. Yung concealer pala na ginagamit ko is Fit Me. Maging creative tayo. Ano meron? Maging innovative tayo. Since wala tayong concealer brush, patunayan yung sponge ko andun sa kwarto, dito pinunamitin natin yung sponge ng foundation natin. Huwag na tayong choosy. As long as ma-blend natin maiki yung concealer natin. Okay. Ito yung powder na ginamit ko. Sante Mineral Formula Chupa. Nabiyak na kasi. Sinunod ko sa akin. Ayan. So, ayun na. Kasi naman siya. Marami kong gusto rin. Marami kong sabi guys. Ay, ang marami kong sinasabi ko. Oo. Tapos, after mag-powder, magkikilay na ako guys. Magkikilay ako. Kasi meron pang kilay ko. Yun bang mga bagay na hinahanap mo? Alam mo yung hinahanap mo pwede hindi mo makita? Tapos itong ang kilay ko guys is from ano ba to? From City Color. Ang dumi na niya. Ang dumi na niya bayat. From City Colors. So, tatahimik ako guys kasi kilay ito eh. May naka-crucial yung kilay guys. Wala na ang lahat guys. Wala lang ang kilay, no? Okay. Oh, galit. Wala pa lang baliw. Ngayon ko lang na-realize na yung mga nag-YouTube ng makeup tutorial, parang baliw. Ano? Ikaw lang mag-isa yung nagsasalita tapos parang awkward lang sa pakiramdam. Yung nagsasalita ka mag-isa. Tapos pinipilit kung mayroong audience na nanonood sa'yo. Wala talaga. Yung parang kasi naman, ang plano ko sana ngayon i-film is yung My Brother Does My Makeup. Kasi naman, itong brother ko, asan na ba itong brother ko? So, ayan guys, may pedicab. Yung bahay kasi namin, where I'm filming, adjacent nito is road na, so national highway. Kaya syempre, huwag kayong mag-expect na tahimik dito, maingay ito. Nag-film lang ako din sa aking cellphone. So, business lang guys. Okay? Mag-tiis ba yun? Kasi, hindi tayo professional YouTuber, hindi tayo marunong. Pero guys,
Napangako ko naman, in the future, kung magkalulog lang ako, bibili nila ako ng okay na set, ganyan, para din naman yun sa inyo. Para din, maganda yung output ng mga videos ko. Pero, for now, since ito lang ang subscriber ko, as of the moment, is kaibigan ko pa yun. Please mo na mga friends. Ano ba itong ginagawa kong look? Basta this is for prom. So, simple na natin. Now, next sa kilay is I will be doing my eyeshadow. So, magpa-primer ako. And this primer I'm using is this is a Pro Primer HD eyeshadow primer from LA Girl. So, yeah. Punta tayo dito sa aking mga ano ba ito? Eye brushes. So, syempre, ay wala mo sa primer. Mag-blend mo siya. Ay nako, alam ko lahat sa inyo dito, or mostly, nakakapanood na ng mga makeup tutorial. So, itong ginagawa ko lang kwenta to. Alam mo na kung paano gawin yung makeup nyo. Kahit basic marunong kayo. Alam mo naman, palagi na ito sinasabi na ano ng makeup, ang secret ng makeup is talagang blending skills lang. So, init ito sa baka. Is ganda itong ginagawa ko guys. Kasi rado kasi yung portahan, ano ba portahan? Pinto ng bahay namin nakasirado. Kaya ang init guys. Ang init. Tapos, syempre pag nagpa-primer ka, iset mo yung primer mo ng lightest eyeshadow na meron po. Or kahit anong color basta yung gusto mong color na isip mo sa primer, gamitin mo. Pero syempre, huwag naman yung dark guys. Kasi yung dark, ginagamit natin yan sa face. Kaya dapat natin ingatan. Ayun ba yun? So, by the way, I'm using Laura Geller. Pasensya, hindi mo ito mag-pronounce ng English. Masaya pasensya. Ayan, next is, we will be doing, syempre, mag-eyeshadow, ano ba? Guys, alam niyo ba guys, itong eyeshadow palette ko na to, nagpalap ko siya. Kasi, hindi naman siya yung super branded na mga eyeshadows. Pero ito yung kwento ng eyeshadow palette na to. Kasi yung auntie ko, bali, umuwi yung lola ko. So, sinabi ko sa auntie ko na, bilan ako ng Morphe palette. Ito lang, Kathleen Lights, Jacqueline Hill, Morphe palette pala. Eh, ayun, syempre, parang nakakuha lang ata yung online or parang, few shops lang sa Amerika. Basta hindi ko lang, ayun. So, nagkadakad sila ng lola ko. Tapos, sabi ng lola ko, pagod na po siya, matanda na. So, pagod na daw siya. Eh, dahil sa pagod nila, ito yung binili ng mami ko bayo. Ayan bayo. Sino hindi magiging masaya dyan bayo? Hindi siya masyadong pigmented, tell you honestly. Pero, yung hula, bayo talaga ako pag may nakikita kong very colorful palettes. So, ang pipiliin natin colors. Our colors na talagang yung nasusunod everyday. Pero kung ako, personally, iba ako eh. Gusto ko yung iba ako. So, usually ginagamit ko na colors. So, talagang extreme like purple, blue. Alam ko iba sa inyo are using neutral colors, especially pag morena ka. Dapat alam ko yung colors na dapat alam yung colors na babagay sa skin tone mo. Ako, morena ako. Let's say parang papuntang negra ganun. Bayo. So, dapat alam ko yung mga colors na ginagamit ko, mga warm tones, ganun. Pero, dahil extraordinary itong pagteta nyo, magko-color purple ako. Ayo. Pero na-realize ko, no? Ano palang purple dito sa palit? Wait lang. Wait, ako isipan ko lang, ha? Ay, wala masyadong purple, guys. Wala, guys. Siyempre, maglalagay tayo ng transition color sa ating ang hirap naman. Laki, wala akong space. Yun lang ang pwede ko kasi lang parang disadvantage. Bahala kayo, oy. Kayo mag-adjust sa akin, guys. Try ko talaga mag-color ng purple na. Purple tong kinukuha ko, guys, pero ayun. Parang brown sa camera. Na syempre, phone lang ng camera ko, kaya parang choosy. Ayan, guys, my transition color. Hindi ko naman alam kung ano talaga transition color, guys. Reddish, pinkish ganun. Okay, yan. Ewan ko ba, ang galing-galing talaga ng mga YouTubers, no? Pag nag-makeup tutorial, maraming hanash, maraming sinasabi, kwento pag nag-makeup na ako.
Hindi na ako ano ako guys, chikadora ako mga bayot, pero pag nag-makeup ako, hindi na ako marunong magsalita. Okay? Ngayon ay lalagyan natin ng parang highlight yung inner corner ng ating mata. So you just have to bear with me. Malaki yung butas ng ilong ko, guys. Nagtanong to ka, maga film ko. Ay, hindi nakikita, guys. Wait lang. Now, the very crucial stage. Sino eyeliner? Yung eyeliner ko is from, na-erase ko talaga yung ano na. Precious Proof. Hindi ko alam. Basta, wait lang. Oh, shoot. Hindi ako mag-wing eyeliner. Okay, so ayan, I'm done with putting my eyelashes. And also, naglagay din ako ng mascara sa ilalim ng aking mata. Wait lang. So, gagawin natin yung is magko-contour tayo. May ginagawa ko. Parang wala ayun. So, I'm using this Ulta Beauty. Also, syempre, bigay sa akin ng aking so, magko-contour tayo. Wala yun. Alam mo guys, yung favorite na contour ko is talagang yung sa sleek. Sobrang pigmented. Tapos, sobrang brown. Ito yung black na contour. Hindi naman siya. Ayan, nagka-bronzer ako. Ayan. Okay. Tapos, blush. Nandito lang yun. Guys, gusto ko talaga ng blush, guys. Kaya, gusto ko yung sabong na sabong ng blush. Pero parang hindi naman masyadong kita dito sa camera. Yung blush. Tapos yung highlighter. Gusto ko lang kamay ng highlighter. Concentrated lang sa area. Gusto ko pagyan yung highlighter. And bayot. Siyempre naman, hindi natin kakalimutan ng nose contour bayot. Alam mo kung bakit bayot? Wala tayong ilong. Gusto natin magka-ilong bayot. Push lang tayo ng push sa paglagay ng contour. Mag-lip liner ako. Wala naman akong problema sa shape ng lips ko. Pero you know what? Pag ganito yung eye makeup nyo, mas maigi na parang nude lang yung gagamitin yung lipstick. Pero bayit, sabi ko sa iyo, extra ako. I'm an extraordinary person. Wait lang. Magre-red lipstick ako. Parang hindi bagay, no? Parang masyadong iba yung color niya sa eye look ko. So, sinsi ba? So, ayan guys. Bigyan ko na lang na lipstick kasi yung LA Girl ng matte lipstick. Tapos yung shade niya is ito. Violet. Pero parang hindi siya violet sa picture. Okay guys, so tapos na po ako. Ito na po yung finished product. I hope you like it, and please share and like and subscribe to my channel. So kung may suggestions kayo and may gusto kayong ipagawa sa akin, just comment down below, and
I will try my very best to do the things that you would want me to do. And yeah, ciao.